Mahigit isang milyon ang mga Australians na aktibo sa dating app na Tinder. Ito ay nadadagdagan pa ng 5% bawat araw. Ang dating app na ito ay ginawa noong 2012 at agad itong sumikat. Pero makalipas lamang ang dalawang taon, ang pagkamatay ng isang babae ang maglalantad ng piligro na maaaring sapitin ng isang tao sa paggamit ng online dating. Ang kaso na pag-uusapan natin ngayon ay ang kaso na humati sa opinyon ng mga tao sa internet. Isa ba siyang biktima o siya ang nagdala ng masamang pangyayari sa kanya? Ike kuwento ko ang buong pangyayari sa kanya pero kayo na ang humusga. Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories. Kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ng contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na supportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Si Waryana Tagpuno Wright ay ipinanganak sa Pilipinas noong 1998 sa kanyang mga magulang na sina Warren Wright at Merzabeth Tagpuno. Pero nang siya ay isang taong gulang ay lumipat ang kanyang buong pamilya sa New Zealand. Nang siya ay nasa tamang edad na ay umalis siya sa poder na kanyang ina kasama ang kanyang kapatid na si Marisa. Siya ay may pangarap na makabili ng sariling bahay para sa kanilang dalawa kaya maigi ang kanyang pag-iipon at pagtatrabaho. Inilarawan siya ng kanyang kapatid na si Marisa bilang isang mabait, maganda, responsable, palabero at maalalahanin na ate. Mahilig din si Waryana sa mga hayop at mahilig itong mag-post ng mga articles sa kanyang social media accounts upang makakuha ng sipad siya para sa karapatan ng mga ito. Bukod sa mga hayop ay mahilig din siya sa photography at bumiyahe sa mga malalayong lugar upang makakuha ng mga bagong karanasan kahit mag-isa. Noong July 29, 2014, lumipad si Wariana papuntang Gold Coast, Australia para dumalo sa kasal ng kanyang kaibigan na si Hayley. Tumuloy siya sa isang resort ng tatlong araw kung saan ginanap din ang kasal. Dapat ay pauwi na siya pagkatapos ng kasal pero dahil sa gusto niyang ma-enjoy ang Australia ay nag siya na mag-extend pa ng sampung araw para magbakasyon. Nag-book siya ng isang kwarto sa Crown Plaza Hotel na makikita sa Surfer's Paradise. Habang nasa Surfer's Paradise ay nag-skydiving siya. Pumunta siya sa beach, sa zoo at hindi niya rin pinalampas ang pagpunta sa Q1 na para sa mga hindi pamilyar, ito ay isa sa mga pinakamataas na building sa buong mundo. Habang nag enjoy siya sa iba't ibang mga lugar sa Australia, ay kachat niya isang lalaki na taga Gold Coast na si Gable Tosti. Nagkakilala ang dalawa sa dating app na Tinder at nagpalitan sila ng mensahe sa loob ng anim na araw bago magdesisyon na magkita ng personal. Noong August 7, 8.45 ng gabi, nagkita ang dalawa sa unang pagkakataon sa Cavill Mall sa Gold Coast. Makikita na nakasuot ng itim na t-shirt at light-colored na denim jeans si Gable. Pagkatapos ay pumunta ang dalawa sa Tavern Beer Garden sa loob ng mall, pero ilang minuto lang ay umalis ang dalawa at tumigil sa isang convenience store para bumili ng six-pack na beer. 8.58 p.m., makikita na naglalakad sila papunta sa apartment ni Gable sa 14th floor ng Avalon Apartments. Nang makarating sila sa apartment ni Gable ay nagpatugtog sila ng iba't ibang mga kanta at nag-usap sila at ininom din nila ang homemade na vodka ni Gable. Habang nasa apartment ay laging nagtetext si Wariena sa kanyang kapatid na si Marisa para ipaalam kung ano ang mga nangyayari sa kanyang date. Ayon kay Marisa, base sa mga text ng kanyang kapatid, ay excited ito dahil si Gable ay kamukha ng aktor na si Sam mula sa palabas na Supernatural. Naging masaya ang date ng dalawa at nag-post pa si Mariana ng mga litrato sa kanyang Facebook, pero ang hindi alam ng mga taong nakakita sa mga litrato ay mabilis na naging masama ang mga sumunod na pangyayari. Ayon sa mga kapitbahay ni Gable sa 13th floor ng apartment, ay narinig nila ang sigawan ng dalawa madaling araw noong August 8. Nang sinilip nila kung ano ang nangyayari mula sa kanilang balcony, ay nakakita sila ng babae. 2.20 ng madaling araw ay nakita pa rin nila ang babae pero sa pagkakataon na ito ay sumisigaw na ito ng no, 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 no. At ilang segundo lang ang lumipas ay nakita nila ang paan ng babae mula sa balcony. Base sa posisyon ng paan ito, ay nagtatangka pa ito na bumalik sa balcony sa 14th floor pero ilang segundo lang ay sumigaw ito ng no hanggang tuluyan na itong mahulog. At ang lahat ng ito ay nangyari sa loob lamang ng ilang segundo. 223 na madaling araw, ang triple zero ay nakatanggap ng tawag pero hindi ito nang galing kay Gable. Ang tumawag ay ang babae na nakakita sa paan ni Wariana mula sa kanilang balcony. Nang dumating ang rescue ay nakita nila ang isang babaeng nakahandusay at wala ng buhay. Nahulog ito mula sa 14th floor pero dahil sa wala silang magamit para makilala ang babae ay nagtanong-tanong sila sa mga residente ng Avalon Apartments at dito nila nakausap ang babae na tumawag sa triple zero. Bukod sa babae na nakarinig ay marami pa ang nagbigay ng kanilang mga salaysay na nakarinig sila ng pag-aaway at sigawan mula sa apartment ni Gable ilang minuto bago mahulog ang babae. Kumatok ang mga pulis sa apartment ni Gable pero wala na pala ito sa loob ng apartment dahil umalis na siya sa gusali gamit ang fire escape. Naglakad siya sa labas ng gusali sa loob ng na 43 minuto hanggang sumapit na ang alas 3 ng madaling araw. Pumunta siya sa isang pizza place sa Calville Avenue at nag-order siya ng isang supreme pizza at habang nakikita niya mga pulis na dumarating sa Avalon Apartments ay kumakain siya ng pizza. Pagkatapos siyang kumain ay tinawagan niya ang kanyang ama para magpasundo. Hello, Dad. Um, I might have a bit of a situation. See, um, I met up with a girl <coughs> for a date tonight. And um, she started getting really aggressive. Like, it was alright at first and, like, <clears throat> we, you know, and then after that, like, she kept drinking and we were both drinking and she, like, I, I think she thought it was like a joke or something. Nakarating sa pamilya ni Wariana sa New Zealand ang kanyang sinapit at naghalong lungkot, galit at pagkadismaya ang kanilang naramdaman. Ayon sa kanyang flight details ay dapat sa loob ng dalawang araw ay uuwi na siya sa New Zealand pero sa halip na susunduin siya ng kanyang pamilya at pakinggan ang kanyang mga kwento sa kanyang pagbabakasyon, ay susunduin nila itong malimig na bangkay at nakakahuna. Sinimula ng mga kapulisan sa Australia ang investigasyon at inuna nilang investigahan ang huling tao na kasama ni Wariena. Nang wala pa rin nasagot sa apartment ni Gable, ay pinuntahan ng mga investigador ang bahay ng kanyang mga magulang at dito nila natagpuan ang binata. Inimbita nila ito para questionin pero nang dumating ito sa police station ay meron na itong dalang abogado kaya wala silang gaano nakuhang sagot mula dito. Ayon sa kanilang background check kay Gable ay hindi ito ang unang beses na bumisita ito sa police station. Noong 2004, nahuli ito kasama ang kanyang mga kaibigan dahil nagbebenta sila ng mga peking ID at pinagbebenta nila ito sa halagang 60 Australian Dollars. Bago sila matiklo sa kanilang modus operandi, ay kumikita sila ng halos 30,000 Australian dollars o 1.1 million pesos bawat isa. Sila ay kinasuhan ng aggravated forgery at nabigyan din sila ng probation at pinatawan sila ng ilang oras na community service. Meron din siya mga tickets dahil sa pagmameneho habang lasing noong 2011. Noong July 2014 naman, isang linggo bago sila magkita ni Wariena, siya ay nahuli dahil sa pagmamaneho ng napakabilis sa isang highway. Kilala din siya sa Surfer's Paradise dahil sa kanyang pag-uugali. Dalawang beses siyang na-kick out sa iba't ibang clubs at isa sa mga bouncer na na-interview ng mga polis ang nagsabi na maraming kababaihan ang nagre-reklamo sa kanila dahil si Gable ay creepy. Nakita din nila na parte si Gable ng isang bodybuilding online forum na nagsimula noong 2004 kung saan nagtatanong ito kung paano gumawa ng dairy-free diet, kung paano makakuha ng malalaking muscles at mga workout routines. Pero nagbago ang kanyang mga tinatanong noong 2010. Nagsimula siya magtanong kung paano magkaroon ng mga kaibigan dahil nakikita niya kanyang sarili bilang isang loner at gusto niyang makakilala ng iba't ibang mga tao. Sa mga sumunod na taon ay ibinahagi niya kung gaano kahirap ang mapaligiran ng mga babae dahil hindi niya alam kung paano kumilos o sa madaling salita ay nakakaramdam siya ng sobrang pagka-awkward pag napapaligiran siya ng mga ito. Ibinahagi din niya na hindi niya alam kung paano kausapin ang mga babae para makipagtalik ang mga ito sa kanya dahil wala siyang gaanong karanasan. Pero ilang linggo matapos siya itong isulat sa forum ay nagsulat ulit ito at sinabi na magiging agresibo na siya sa kanyang pamamaraan para makapagtalik sa kanya ang mga babae. Gabi-gabi ay pumupunta siya sa mga clubs at nakikipagkilala ito sa iba't ibang mga babae. Madalas niyang ibinibili ang mga ito ng mga inumin at iniimbita niya sa kanyang apartment para makapagtalik. Ilang buwan ang lumipas at noong December 2010, Nagpost ulit siya sa online forum at sinabi nito na nakipagtalik na siya sa limampung babae. Idinagdag niya na nakikipagtalik lang siya sa mga magagandang babae na may rating na 7 hanggang 10. Para sa kanya, hindi siya nakikipagsiping sa mga babae na hindi maganda dahil hindi niya ito pag-aaksayahan ng oras. Ilang araw pa ang dumaan at nagpost ulit siya na nakipagtalik siya sa dalawang babae ng sabay. At tinapos niya ang kanyang post na ang target niya ay makipagtalik sa isang daang babae. Dalawang taon ang lumipas at noong June 2012, nagpost ulit siya na nakipagtalik na siya sa ikaisandaang babae. Halos karamihan ng mga comments sa kanyang post ay nagtatanong kung ano ang kanyang sekreto. Pero isang tao ang nag-comment sa kanyang post at sinabi nito na karamihan ng mga lalaki na nakikipagtalik sa napakaraming babae ay insecure o mababa ang tingin sa sarili. Idinagdag din ito na posibleng narcissistic din ang lalaki. Nareplaya naman ito ni Gable at sinabi nito na ang dahilan niya kung bakit siya nakikipagtalik sa iba't iba mga babae ay para mabago at mapabuti ang tingin niya sa kanyang sarili at para na rin magkaroon siya ng mga maraming kaibigan ayon sa kanya hindi niya naranasan na maging sikat nung bata siya kaya gustong-gusto niyang sumikat nang sumunod na toon, na-discovery niya ang isang dating app na Tinder noong April 2013. Kung matatandaan mo, siya ay pinagbabawalan at hindi siya pinapayagan na pumasok sa mga nightclubs sa Surfer's Paradise dahil siya ay nireport ng mga babae na creepy. Kaya naisipan niya na i-download ang dating app para makakilala ng iba't ibang mga babae para maka one night stand. Pero nahirapan siyang makahanap ng babae dahil karamihan sa mga nakaka niya ay mga babae na naghahanap ng boyfriend at hindi one-night stand. Noong September 2013 ay nag ulit siya sa bodybuilding forum para ibahagi kung gaano siya nadismaya sa kanyang karanasan sa Tinder dahil nahihirapan siyang makahanap ng babae na makaka-one-night stand. Paulit-ulit ang ganitong mga post hanggang sumapit ang 2014 bago siya makipagkita kay Waryana noong August 2014, ay nagpost ulit siya sa bodybuilding forum at sinabi nito na nakipagtalik na siya sa dalawandaan at anim na pong babae. Pero kahit nakita ng mga investigador na nakipagsiping si Gables sa mahigit dalawandaan at 60 babae ay wala siyang record o history ng pang aabuso Ipinagpatuloy nila ang investigasyon at kinuha nila ang cellphone ni Gable at dito nila nakita na nirecord pala nito ang lahat ng pangyayari mula ng tumuntong si Wariana sa kanyang apartment. Ang recording ay inabot ng tatlong oras at 30 minuto. Pero hindi lang ang recording kay Wariana ang kanilang nakita. Natuklasan din nila na nire-record pala nito ang lahat ng mga babae na kanyang dinadala sa kanyang apartment. Nang tinanong ng mga pulis kung bakit niya nire-record ang mga babae ay sinabi nito na kailangan niyang gawin ito para may pruweba siya na nangyari ang lahat ng kanyang mga sinasabi. Ang recording ng usapan ni Gable at Wariana ay available sa description box below pero dahil sa haba ng kanilang usapan ay hindi ko maisasama ang lahat sa video. Pero ito ang summary ng kanilang usapan. Nagsimula ang kanilang magulong usapan ng 12.57 ng madaling araw kung saan sinabi ni Gable kay Wariana na huwag umalis ng kanyang apartment. 1.02 ng madaling araw ay niyaya ni Gable si Wariana na uminom pa ng alak pero tumanggi ang dalaga dahil ayon sa kanya ay hindi siya magandang malasing. Pero uminom ang dalawa ng vodka at nag-usap tungkol sa Diyos. 1.26 ng madaling araw ay sinabi ni Gable na kailangan na niyang ihatid si Waryana papauwi. Maririnig sa recording na sinasabi niya kay Waryana na stop at mag-relax at wag siyang saktan. Pagkatapos nito ay bumalik na naman sa normal ang kanilang usapan. 1.32 ng madaling araw ay sinabi ni Gable na gusto niya pang uminom at niyaya niya ulit si Waryana na lumapit sa kanya pero nireplayan siya ng dalaga ng goodnight sinabi ni Gable na pwede siyang tumulog sa kanyang apartment at aalagaan siya nito. Marami pang mga tunog sa background pero dahil sa layo ng recording device ay hindi mo malalaman kung ano talaga ang nangyayari. Pagkatapos nito ay narinig na naman sa recording na niyaya ni Gable si Wariena na umuwi na. Sinabi nito na ihahatid siya nito papauwi sa kanyang hotel pero pagkatapos ay nagkagulo na naman sila at nagsimulang mag-away. 135 ng Madaling Araw ay tumigil ang kanta sa background. Dito na maritinig na tinatanong at tinahanap ni Waryana ang gamit ng kanyang kapatid at ang kanyang iPhone. 136 ng Madaling Araw ay sinabi ni Gable na hindi naman niya pinipilit na umalis si Waryana dahil ang gusto lang niya ay tumigil ito sa pangahampas at pananakit sa kanya. Pero dahil sa hindi makita ni Waryana ang kanyang iPhone ay lalo itong naging balisa. Sa puntong ito ay tinatanong ni Waryana si Gable kung tatanggalin ba nito ang tali sa kanya at binantaan niya si Gable na babangasan niya ang binata pag nakawala siya. Sa kanyang depensa, sinabi ni Gable sa mga investigador na ito ang saktong oras na hinahampas at sinasakta na siya ni Waryana Sinabi ni Wariena na tatawag siya ng mga pulis pero tinanong siya ni Gable na paano niya matatawagan ng mga pulis kung hindi niya makita ang kanyang iPhone. Dito na inakosahan ni Wariena si Gable na ninakaw nito ang kanyang iPhone. Inalok siya ni Gable na ipaghanda na makakain pero tumanggi ito. Sinabi ni Gable sa dalaga na isa siyang mabait na lalaki pero ang hiling lang niya ay tumigil ito sa pananakit sa kanya. Naging maayos ang kanilang usapan kung saan sinabi ni Wariena na matulungin siya at kung talagang nangangailangan ng isang tao ay kaya niyang ibigay ang kanyang naipon para matulungan ito. Nag-usap din sila tungkol sa mga Diyos sa Greek mythology at tinanong ni Wariena kung ano ang alam niya tungkol kay Zeus. Pagkatapos ito ay sinabi ni Wariena na gusto niyang pumunta sa balcony pero nagbabala si Gable na wag siyang tumalon pero sinabi naman ng dalaga na hindi siya tatalon. 2.15 ng madaling araw, naging magulo na naman ang kanilang usapan at sa oras na ito ay sinabi ni Gable na tama na. Sinabi niya na swerte si Wariana dahil hindi niya pa ito itinutulak sa balcony. Sa recording ay maririnig Get ang malalim up. na paghinga ni Oriana, indikasyon na pinipigilan siya na ni Gable. Sinabi ni Gable sa kanya na puno-puno na siya sa dalaga. Sa recording mo rin maririnig na bumukas ang sliding door pero maririnig mo ang pagkakasabi ni Oriana na paghinga siya. siya ni Gable na naging masamang babae kaya inilabas niya ito sa balcony at isinara ang sliding door. You don't understand. <laughs> Let go. And I'll just like fall down like in the movies? Pull. You don't understand thing, do you? Let go of it. <coughs> Nilak ni Gable ang sliding door habang nasa labas si Wariena. Maririnig sa recording na sumisigaw ito ng no, no, no ng tatlong beses hanggang hindi na siya marinig sa recording dahil nahulog na siya. Alas stress ng madaling araw ay tinawagan niya ang kanyang ama at sinabi niya dito na nakapagkita siya sa isang babae at dinala niya ito sa kanyang apartment. Nagtalik silang dalawa pero dahil sa maraming vodka siyang naibigay dito ay nalasing ito ng masyado. Sinabi niya sa kanyang ama na sinaktan siya ng babae kaya ikinulong niya ito sa balcony at pagkatapos ng ilang minuto ay aksidente itong nahulog. Sinabi ni Gable na natatakot siya dahil maraming mga pulis sa labas ng Avalon apartment. Matapos ang kanilang pag-uusap ay dito na sinundo ng kanyang ama si Gable. Paulit-ulit niyang sinasabi na hindi niya itinulak ang babae sa balcony pero habang kinakausap niya ang kanyang ama, ay napansin niya na ang iPhone ni Wariena na matagal na nitong hinahanap ay nasa bulsa lang pala niya. Inaresto si Gable ng mga kapulisan at kinasuhan ito sa salang pagpatay kay Wariena pero nag siya ng not guilty. Dahil ayon sa kanya, hindi niya itinulak ang dalaga sa balkoni kaya hindi siya responsable sa pagkamatay nito. Para naman sa mga kapulisan ay kahit hindi niya ito itinulak sa balcony ay tumalon ito dahil sa takot sa kanya. Para maging malakas ang kanilang kaso, ikinumpara nila ang kaso ni Wariana sa kaso na nangyari noong 1986 kay Kelly Healy kung saan ang kasintahan nito na si Kim Royal ay pumasok sa kanyang apartment na walang permiso. Habang nasa shower ay sinakal siya nito pero nakatakbo si Kelly sa kanyang balcony pero sa takot ay aksidente itong nahulog sa kanyang apartment. Nahulog ito ng 20 meters mula sa gusali na naging sanhi na kanyang agarang kamatayan nilitis si Kim Rial at nahatulan siya ng salang murder. Kaya ang prosecutor na humawak sa kaso ay positibo na mukukulong si Gable sa kanyang ginawa kay Wariena. Noong November 2014, humarap si Gable sa harap ng judge para sa kanyang bail hearing. Pumayag ang judge na magpiyansa ito ng 200,000 Australian dollars o 7.6 million pesos para makalabas pansamantala habang naghihintay ng paglilitis. Ipinag-utos ng judge na siya ay dapat tumira sa kanyang mga magulang at hindi rin siya dapat uminom ng kahit anong uri ng alak. Ipinag-utos din na hindi siya dapat gumamit ng Tinder o anumang uri ng dating app at ang huling kondisyon ay kailangan niyang daluhan ang kanyang counseling. Hindi siya pumayag na ma-interview ng kahit anong news agency pero ilang linggo matapos mahulog ni Waryana ay nag-post ito sa Bodybuilding Online Forum. Sinabi niya na pinagbabawalan siya magbigay ng kahit anong detalye sa nangyari o sa kaso pero sa post ay mariin niyang itinanggi na itinulak niya si Waryana sa balcony ng kanyang apartment. Ilang linggo na nahimik si Gable matapos ng post na ito pero binasag niya ulit ang kanyang katahimikan noong December 10, 2014. Nagpost siya sa forum at ikinuwento niya ang lahat ng nangyari bago mahulog si Waryana. Dito ay mariin pa rin niyang tinatanggi na hindi niya itinulak si Waryana. Pero ilang minuto matapos ang post niyang ito ay tinanggal ito sa forum at hindi pinayagan ng publiko na makita ang post habang ang kaso at paglilites ay hindi patapos. Bago magsimula ang trial noong October 13, 2016, ang ina ni Wariana na si Marzabeth Wright ay ikinagalit ang pag-release ng judge ng recording ng mga huling sandali ng kanyang anak. Inilaban at hiniling niya sa judge na huwag isa publiko ang huling sandali ni Wariana pero na-overrule ng judge ang desisyon at na-release ito. Ayon sa kanyang interview ay ayaw niyang mapakinggan na ang huling salita ng kanyang anak I know, no, no. Para sa kanya, hindi sila iginalang at nirespeto ng judge dahil pinayagan nito na marilis ang recording. Opisyal na nagsimula ang paglilites kay Gable Tosti. Ang prosekusyon ay inilaban na kahit hindi itinulak ni Gable si Waryana, ay ang kanyang aksyon ang nagtulak sa dalaga na tumalo nito dahil para sa kanila, takot na takot si Wariena para sa kanyang buhay. Para naman sa abogado ni Gable, ang pagkamatay at pagtalo ni Wariena ay kanyang sariling desisyon at hindi siya na ng kanilang kliyente. Inilaban nila na kaya nilock ni Gable si Wariena sa balcony ay tinangka nitong hampasin si Gable ng isang metal clamp galing sa telescope. Ayon sa kanila, ang pagkulong nito sa dalaga sa balcony ay isang self-defense dahil nananakit ang dalaga. Idinagdag din ng abogado na ang pag-akyat ni Waryana sa railing ng balcony ay sariling desisyon nito at walang kinalaman si Gable. Ang mga witness na tinawag ay ang mga kapitbahay ni Gable sa Avalon's apartment. Narinig na mga jurors ang mahigit tatlong oras na recording ni na Gable at Waryana. Narinig nila na nag-ibang ugali ni Waryana na magsimulang uminom ang dalawa ng mga alak. Narinig din nila ang iba't ibang mga bagay na tinatapon at ang panghahampas ni Waryana kay Gable. Narinig din nila na ilang beses na sinabi ni Gable na kumalma ang dalaga at ang pakiusap nito na huwag siyang saktan. Narinig din nila ang usapan ng dalawa na magsisimula ng maayos tapos mag-aaway, tapos kakalma at mag-aaway, pagkatapos ay magtatawanan ang dalawa, tapos mag-aaway ulit. Tinawag ng abogado ni Gable ang isang psychiatrist sa paglilitis na nagsasabing partially disabled si Gable dahil sa meron itong minor Asperger syndrome o kilala sa tawag na autism spectrum disorder. Ibinahagi ng psychiatrist na ito ang dahilan kung bakit walang social life si Gable at nahihirapan ito na makarelate at makakonek sa ibang tao. Isa pang psychiatrist ang iniharap ng abogado ni Gable at sinabi nito na maituturing na above average ang katalinuhan ni Gable noong siya ay bata. Pero nahirapan ito na i-develop ang pa kanyang pag-uugali nang siya ay lumaki na dahil sa autism. Idinagdag niya na meron din itong obsessive-compulsive na nahaluan pa ng anxiety disorder. Ang punto ng psychiatrist ay ito ang dahilan kung bakit kalmado siya matapos ang pagkahulog ni Wariena ayon sa kanya dahil sa diagnosis ni Gable ay hindi normal ang kanyang mga reaksyon sa mga bagay o mga pangyayari kung ikukumpara mo sa mga reaksyon ng ibang mga tao narinig ng na mga jurors ang salaysay mula sa medical examiner na nag-autopsy sa katawan ni Waryana inilaban ng prosekusyon na maririnig sa recording na parang sinasakal ito Kinuwestiyon nila ang mga nakitang marka sa leeg ng dalaga pero sinabi ng medical examiner na posibleng indikasyon na sinakal ito bago siya mahulog. Pero may posibilidad din na ang dahilan ng mga marka sa leeg nito ay dahil sa posisyon ng kanyang katawan ng mahulog sa gusali. Ayon sa pahayag ng medical examiner, hindi siya sigurado na ang mga marka ay galing sa pananakal dahil wala siyang nakita na muscle injury sa leeg nito. Pero sumagot ang prosecution na ayon sa science ay hindi laging nagiiwan ng marka o kaya muscle injury kapag nasakal ang isang tao. Pero dahil sa hindi positibo ang medical examiner kung nasakal ba talaga si Waryana, ay pinag-usapan nila ang recording na narinig na malalim ang paghinga ni Waryana. Dito positibo at kinumpirma ng doktor na ang mga malalalim na paghinga ng dalaga na maririnig sa recording ay indikasyon na maaaring sinasakal ito ni Gable. Inilarawan din ng doktor na halos may 80 injuries ang tinamo ni Wariena nang ito ay nahulog mula sa 14th floor at halos matupi ang katawan nito sa pagkahulog. Nakitaan din ng 0.156 alcohol level na tatlong beses na mas mataas sa legal driving limit. Nakita din nila ang mga injuries ni Gable dahil sinabi nito na siya ay sinaktan ng dalaga. Inilaban ang prosekusyon na ang pag-akyat ni Wariana sa railing ng balcony ay irasyonal pero ang nagtulak dito ay ang takot nito dahil sa banta sa kanyang buhay. Pero agad itong nilabanan ng mga abogado ni Gable. Ginamit nila ang nakaraan at mga peklat ni Wariana. Sa mga braso at binti ng dalaga ay makikita ang mga peklat na ayon sa kanila ay sinasakta nito ang kanyang sarili dahil isang mentally unstable na tao si Wariana. At dahil sa pagiging unstable nito, ay madalas itong gumawa ng mga irrational at hindi makatuwiran na desisyon katulad ng pag-akyat sa railing ng balcony na naging sanhe ng kanyang kamatayan. Matapos ang closing argument ng bawat kampo ay sinabi ng judge sa mga jurors na bago sila magdesisyon ay kailangan nilang tingnan at pag-isipan ang mga ilang bagay. Una, kailangan nilang alamin kung naisip ba ni Gable na ang pagkulong niya kay Waryana sa balcony ay magreresulta sa pagtulon nito. Sinabi din ng judge na ang ginawa ni Gable pagkatapos ng pagtulon ni Waryana, tulad ng paglabas ng kanyang apartment unit at pag-order ng pizza ay hindi mahalaga kung siya ay guilty o hindi. Matapos ang mahigit kumulang na anim na araw na paglilitis, ay sinimula ng mga jurors ang deliberations. Pero pagkatapos lamang ng anim na oras ay humarap sila sa judge at sinabi nila na hindi sila magkasundo sa hatol kay Gable. Pero dahil sa sikat ang kaso at naghihintay ang publiko sa kanilang desisyon, nagutos ang judge sa mga ito na bumalik sila para sa pangalawang deliberations. Inabot sila ng tatlong araw bago magkasundo at magkaroon ng desisyon. Matapos ang kanilang deliberation, hinatulan nila si Gable Tosti ng not guilty sa murder at manslaughter na ikinaso sa kanya. Habang binabasa ang verdict ay walang emosyon na makikita sa mukha ni Gable. Nang matapos ang pagbabasa sa verdict ay lumabas siya ng korte at sinundan siya ng napakaraming press at media. Hindi siya nagsalita at hinayaan niya na magsalita ang kanyang mga abogado para sa kanya. Ayon sa kanyang attorney, Masaya si Gable na tapos na ang yugtong ito na kanyang buhay at kahit malungkot siya sa nangyari ay masaya siya na mahaka move on na siya sa kanyang buhay. Ang pamilya naman ni Wariena ay hindi nagsalita bagkos ay humingi sila ng privacy dahil nasa kalagitnaan pa rin sila ng pagtadalamhati sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay.